nagsasalita, go to the doctor. Yun, afternoon! Na yung bagay ni Sakya, yung dati ni Kuya. Tray? Siya. Hindi ko lamb chops para Good morning, guys. I'm going to Allendale. Good morning, Kuya. Siya. Hi, guys. Good morning. Good morning. See you. Off you, Papa. Off you, Mike. Off you, darling. Don't push me, Bobby. Ew. Ew. See you, honey. Love you. Drive carefully, huh? See you later. See you. See you tomorrow. Love you. Good morning, guys! Good morning! Kanina ang aga ng mga boys umalis. Siguro mga 6:30 or basta maaga sila. And kami ni Holly, maaga din kami dito sa Mount kasi nga meron siyang ballet dance. It's 9:32 na. Ano, late ka na, Baba, ng 2 minutes. Tara. Come on, Baba. Let's go. Where's your water? Get your water. Okay, thank you. Hurry up. Come on, let's go. I still want more. Ayan yung outfit niya today. Show your outfit, Baba. Look. Okay, come on, let's go. Dito na kayo sa hype. Come on. You're so excited. Come. Slowly, okay? You're late 2 minutes. Come on. Dala ko yung computer ko kasi ayusin ko yung vlog for today. Tapos na siya. Ipapublish ko lang naman. So, dinala ko na kasi ang aga namin ni Holly dito sa kanyang class. Finally, tapos ko na siya. Public ko na siya. Done. Tapos. Bahay na pala kami, guys. Nag-change lang ako kasi may lunch kami ng friend ko dito sa my base. So, pupunta siya dito sa bahay. And pinapakita ko lang sa inyo kasi binuksan ko na pala yung aking bagong steamer. And nag-work siya kasi, tingnan nyo, dati ganito siya. Ito yung kabilang sleeve. And ayan, na-straight siya, oh, diba? Kahit, kasi nagmamadali ako kaya parang bara-bara lang yung ginagawa ko. Mas straight lang siya. So, yan. Mamaya ipakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Ganyan siya, diba? Mamaya, wait lang. Ayan na siya. dinaanan ko lang siya ng ilang beses kasi nagmamadali ako. Diba? O, at least hindi na siya ganun kakulubot. And yeah, okay na to. So, maganda to, guys. Ito yung nabili ko sa Kmart. Okay siya, para lang. Kaso nga lang, i-refill mo siya lagi. 2 beses ko siya refill, pero ayun, mayroon pang kalahati. Tapos na ako. Okay na yan kasi nagmamadali ako. Guys, dito na ako sa car and sasakay siya sa akin. Si Christine and ayun si Hi Dian. Hi. Baba. So kami lang, wala yung mga boys kasi di ba nasa Adelaide. So one car lang kami kasi diyan lang naman sa Bay. Meron silang ano diyan, tawag nun, parang festival. So punta tayo. And then nag-change pala akong damit. Eto, di ba kanina parang maliliit na stripe.
white and black din. Pero ngayon, naka-ano na ako. Kasi ano yun, parang dress siya. Dress ba ang tawag doon? Basta yun, is one piece lang siya. Ngayon, naka-jeans na ako na butas-butas. And Christina is butas-butas din. So, let's go. Baka maraming car kasi. So, magpa-park kami doon sa bahay ni ma'am. Wait for the timer? Okay. Ita-timer daw kami ni Dion. Wait. How far daw yung yung pupunta namin. Malapit lang naman. 5 or 8 minutes lang naman yun. Dito na kami guys. Dapat doon ako kila ma'am, diba, magpa-park ka. So, eto, ayaw niya maglakad. So, naganap ako ng parking. Nahihirapan ako dito kasi nasa gitna to guys. Ang hirap niyang i-park. Malaki kasi yung car ko. Ang daming sasakyan dito. Oh. Doon hanggang doon sa likod. Maraming nakapark. Okay, let's go. Ayan yung pag-park ko guys. Oh. And then, ayun yung isang car. Malayo pa pala. May helicopter doon. Oh. Narinig niyo. Kapag ba mahangin, medyo malamig yung hangin. Kaya nakaganito kami. Nakaganito ako. Cardigan. And yung, dito ako marinig. Ano yung helicopter? Mo di ba naka-cardigan siya na siya naka-winter coat siya guys. Tapos yung anak niya walang jacket. Tal, Baba, you're right? Ha? Tawang-tawa siya kay Tita Tin. Daming cars dito guys. Oh, sa likod. Once a year to dito nangyayari. Dati first week of January ba? First week. Ngayon parang inano na nila yung yung festival dito. Change na nila yung date kasi nga lagi ditong mahangin, laging parang maulan. So ngayon parang ginawa nila Feb 22. So siya, nag-start siya 11 to 6. Dati nagtitinda ako dito guys ng sandals. Yan ang aking libangan noon. Once a year dito, nagtitinda ako sumasali ako sa tinda-tinda nila. Tinda-tinda, mayroon akong pwesto. Magbabayad ka, tapos kailangan mo rin ng parang license. Basta ginawa ko yun dati, mag-insert akong picture kung makita ko ba sila. Yung aking mga pinagagawa noong hindi pa ako vlogger. Baba! Dapat talaga doon ako kay ma'am. Sana nakinig ako kay dyan. Dapat nag-park ako kila ma'am. Kasi mas napalayo pa pala kami. Doon kami nakapark. Ang bahay nila ma'am, nandyan lang. Malapit lang. Nandyan lang. Sa street na yan. Kasi iniba na nila dati doon yung event. Ngayon dito na Ito, isa to sa fish and chips dito sa bay. Oo, may entrance. Yes, please, may may entrance fee na $5. Okay. $10. Did you say two? Yeah, two of us, yes. Yeah, that's $10. Okay. Yep. So if you scan that. Nakapasok na kami, nakabayad na kami. Come on, Baba, Holly. Sayang, wala sila Kuya TJ and Sak. Once a year lang pa naman to. Okay, come on. Yung picture daw siya, ba siya yung coat niya? Okay. Nakita namin si ma'am dito. Mag-isa lang siya. Hinahanap niya rin kasi yung friend niya, pero hindi niya pa makita. And punong-puno ang dito. Nasa gitna to ng kalsada and may pabanda doon guys. So, eat food first before that one. And then you can have it. Okay, come on. Hi! And marami ditong food cart. Ayan. Cute ng food cart na to kasi para siyang grass. And si Dion gusto niya mag-try ng potato na steak.
Hindi pwede doon ang card. Cash lang ang ina-accept nila. Kaya dito kami sa isang, dito kami sa ano, sa isa. Dito kami, oh. Iniwan ko sila doon kasi kukuha ko ng cash kasi si Di yung gusto niya ng potato. Potato yung nasa stick ba? So, nandoon sila. So, sana mayroon ditong ano, ATM sa may. Ito yung isang fish and chips dito, oh. Wala sila dito. So, pupunta ako sa may pub, sa hotel. Medyo malayo-layo yun. Hinihingal na ako. Pero malapit na. Pero kanina pa ako naglalakad. Ayan yung ano, yung red na yon. Yan yung hotel. Pero dito na lang pupunta sa isa kung saan ako bumibili na ang yung store ba, yung may post office. Dito. Dito ba? Dito ako pupunta sa Friendly Grocer. Meron sila dito. Oh. Pinahirapan pa ako ng machine kasi ilang beses ko in-insert yung card ko. Kasi laging sinasabi, hindi daw na-recognize yung card. And then may nakapila pa sa akin. Pinauna ko kasi siguro naka-4 na beses or 5 times ko in-insert yung card ko. Hindi talaga na-recognize. Yung sa kanya din, ganun din. Tapos sabi nung babae doon, hintayin lang daw kasi parang ang daming kumukuha ang pera doon. So parang, yun lang kasi isa lang machine doon eh. So halos siguro ng tao na walang dalang cash doon pumupunta. But anyway, kumuha ko ng ilan ba ito? 200. Kumuha ko ng 200. And gutom na yung mga kasama ko doon. Ay, may nakita akong maliit na car. Ang cute. Ayun. Akala ko si Elmo. I thought Elmo. Basta na kaya sila. Iniwan ko sila dito eh. Kasi may ano dito, may pabanda. Makakakain na tayo. Saan ka kumuha ang pagkain, Baba? Nakipulot kayo. Halika na. Kain na tayo. Let's go. Come on. Yeah, makakain na si Dion. Okay, get to. Oh, binigyan kami ng 2 tokens kasi 2 yung in-order namin. Tapos tatawagin na lang mamaya. Itong friend ko, nagre-request pa siya. Anong gusto mo? Beer. Bilang ko raw siya ng beer. Tapos ano pa? Hot dogs or chips. Magbe-beer pa talaga siya. Mag-drive ka kayo. Okay lang na isa? Isa lang naman. Okay lang yun. Kasi magdadrive Hindi naman yan pang pang bubog-bubog talaga. Teka, huwag kang mag-beer kasi magdadrive ka pa uwi. Kailan uwi? Sungit ang tindero. Yes. Just wait. Oo, gusto ko. Ay, sorry mga pasok. Okay, that's yours, girl. Okay, go to Tita Chona. Baba ah. Oh, you and Nana. Don't feel. It's gonna, let Nana hold it, Baba. Let Nana hold it. So, okay lang siya. Hindi naman siya ganun ka... Ay, sorry. Sikaw nakabangga? Kabangga doon? May nahulog na ito. Kawawa naman yung... Is it good? Is it good? Nagustuhan? You like it? Ang sarap nilang tingnan kasi gutom na kami. Ano na din, nakahanap ka na, saan tayo kakain? Wala kaming mahanap na pagkain. Ano sabi mo? Okay na to, pagtawid. Pag-hotdog na lang muna kasi gutom na kami. Ano gusto mo? Yung bacon and cheese, pang tawid gutom. Gusto ko na kumain para maka-beer na ako. Gusto niya mag-beer. Dugay kayo. Dugay kayo. Wait nga, nakapila pa tayo. Gutom na yung kasama ko, guys. Gusto niya kasi mag-beer. How about you, mom? Ayaw ko. Ayaw ni mom. So, ito yung binili namin. Hotdog with cheese and bacon and onions and 2 water.
Wala kaming maupuan kasi puno, kaya dito na lang kami, nakatayo kami dito. Iniwan ko sila doon kasi pila ko si Tin ng beer. Si ma'am ayaw niyang kumain kahit inumin, ayaw niya. So hanap ako ng beer ni Tin. Hindi pa ako nakakabili ng beer. Nag-stop muna ako dito sa Waffle Inn. Ayan. Bili tayo kasi parang masarap siya. So ito yung basic waffle with ice cream and chocolate syrup. Feeling ko mahihilo ako kung ako nakasakay dyan. Grabe, kanina pa siya paikot-ikot na ganyan. Parang nakakahilo. Oo nga eh, nandito pala yung mga beer. So yan. Okay, eat baba. Dito pala yung mga beer. Uhaw na siya sa beer, oh. Ano ka mo? Kaya nga, saan tayo magpipilang? Kasi tubig ka na lang kaya. Magtubig ka na lang. Anong gusto mo? Pinakamalaki na? Oh, pinakamalaki. Gusto niya raw ganyan, guys, oh. Ganyang kalaki. Favorite song ni Holly to. Iniwan ko si Holly doon. Pwede saan siya sumayaw doon sa may ano. Kasi pwede sila lang sumayaw ng mga bata. Kasi ito kasi gusto mag-beer. Siyempre, Hollywood boys. Masaya na siya, oh. Okay? Kasi nga ako nagkulang. Ano, hindi ka marinig. Ha? Ano sabi mo? Nakainom na din ako ng beer. Kanina pa ako nag-aantay. Halika na. Nireklamo po siya. Gusto niya pala yung nasa mug. Wala naman ako nakitang mug doon. Meron? Okay na yan. Maglinya, buhay na ang linya. Okay, tara. Ang haba na ng pila, guys. Oh. Bilang ko si Dion tsaka si Holly ng ano, slushy. Ito yung kay Dion, blue. And kay Holly, pink. $8, thank you. Okay, how much? $8. Okay. Gonna say? Say? Uy, what you gonna say? It's cold. Tinanong na yung mga pagkain dito. Kanina pa siya sumasayaw, sabi ni ma'am, nung bumili kayo ng beer. Sa wakas, nakaupo na rin kami. Ay, mag-aano muna kayo dito. Oo, 75 ang isa. 75? Isang ano. Alis na si ma'am. See ya, ma'am. Balik ka. Bye-bye. Bye-bye. Alis na siya. Yes? Yeah, wait. We have to pay first. Gusto nilang mag-slide. Silang dalawa ni Dion. Dito na lang sila kasi ang daming tao dun. Ang daming nakapila. Wait, Baba. Here, Baba. Wait, Baba. Here's the ticket. Dion, where are you? You watch Holly, okay, Dion? Okay, thank you. Tanggal mo na lang yung sapatos. Ay, si Holly. Oh, excited na siya. Baba! Are you excited? Go, Baba! Nauna talaga si Holly.
Baba, come on. Five, you're the Tapos na last one. sila. Maybe the first one. That was fun, Baba. Come on. No, let's not make it hard. I know that this drives you crazy. I know that you feel alone. I know that you act up lately, 'cause you feel so. I know that you're feeling something. I know that this could be. I know that this drives you crazy. I know that you feel alone. I know that you act up lately, 'cause you feel so. I know that you're feeling something. Gano'n lang kami, parang mag-stroll-stroll lang dito. Ang lamig. Tama yung suit niya. Panglaban sa lamig kasi malamig, mahangin. Lamig. Lamig ang hangin. Yep. Baka nandito yung boat ni Jan. Bago na ito dati. Ang luma-luma ng jetty nila. Oh, ang lamig. Ready, set, go. I can tell it's time. It's time. Ay. Pull you close. Pabalik na kami dito sa may event kasi sobrang hindi na namin tinapos hanggang doon sa dulo kasi sobrang lamig and sobrang lakas ng hangin. Bilang ko sila ng cotton candy yung mga bata. Patapos na rin dito. After nito, uwi na rin kami. May hawak siyang yellow snake. Oh. You want pink one? I want the blue one. Laki naman ito. Wala ba silang maliit? Sorry, what flavor? Sobrang laki ng cotton candy. Sabi ko dito na lang sila kasi hindi naman nila yung mauubos. Okay, one of this please. One apple. $3.50 siya ang isa. Apple. And then, Of this little you want a girl. sweet rainbow or a sour rainbow? Do you want sour or sour? Okay, sour rainbow. very sour. Okay, thank you. Isa na lang. Okay. Okay, $19. Okay. Okay, Dian, gonna say? Oh, you're welcome. Okay, what you gonna say? Thank you. Okay, come on. Yeah, you just share it with Holly. Okay, love? Okay, let's go. We're going home. Holly in the car. Yeah, okay. Yung sa JT ba? I-try ko tong lollies ni Dion. Apple daw to eh. Green apple. May siya pa. Sarap. Sarap din. Pupunta na kami sa sasakyan. Yours is rainbow. Kay Holly maasim eh. Be? Give tita. Maasim. Matatanggal ipin mo. Maasim? Nasakay na kami guys. Nagpapahinga lang kasi malayo-layo yung nilakad namin. And binubuksan niya na yung cotton candy. Ang laki, $12 to. Baba, you want some baba? Mag-share na lang silang dalawa. Share, okay? Share. Okay, put in the middle. Good boy. Good job. Okay. 100. Na natin, nagastos natin mga 100, almost 100. Kasi meron pa naman akong dollars dito. Nalasing ka ba? Sabi ya. Okay, isa lang naman yung ininom niya eh. Parang tubig lang. Gusto mong bilihan pa kitang isa? Ayun na, oy. Kaya mag-drive pa ako. Mag-drive pa siya eh. Punta kami sa magdi-dinner kami sa bahay ng kaibigan namin. Doon kami magdi-dinner. Nagpapahinga lang kaming konti dito kasi malayo ngayong nilakad namin. And malamig na nutin. Pero dito sa car mainit kasi nga yung isa nandito. You right, Baba? Busy na siya kumain na. Wow, you like it? Masaya ka? Masaya ka dito sa natin lakad? Siyempre! Nakita ko yung cross.
Nakita niyo yung crush niya. Hindi kachat niya yun. Kachat ko yun. Sana na Tas yung anak niya at saka si KD magkalaro sa basketball. Oo, nasagi ba natin yun sa vlog? Hindi, wag na kay baka bawal. Ay, wow. Baka Bawal. agawin sa kanya. Baka gawin sa akin na yun. Crush niya, nakita niya. Mom, is this blood? No, No. it's not. I have a tissue there. Ang mahal ng ang mahal ng ride sa helicopter. 15 minutes yata, $75. No? Yes. Sabi ko kay Tin, pasakayin ko siya tapos anong gagawin mo, Tin? Talang doon sa sa bay. Mag-acrobat siya. Sabi ko, bayaran ko, Tin. Tapos sabi niya, ang gagawin ko. Iya, sabi niya, tatanong daw Ayoko, siya. tatakutin ako sa Takot heights. siya. Ayaw niya eh. Nakakatuwa siya kanina. Pero ang ganda nung isa, yung, ano ba tawag doon sa plane na yun? Yung isa, yung pula. As in, grabe yung ano niya. Ay, oo, Nag-exhibition yung- siya, no? Maganda yun. Maganda yung, blinag ko yun eh. Kaya nga natagalan Akala ako. ko mahulog yun. Hindi ba? pala, Grabe. exhibition Oo, pala yun. Akala mo, magka-crash siya talaga sa tubig. Tapos bigla siyang aangat. Oo. Maganda na yun, oh. Sus, kung wala pang bata, Siguro- sus, walwal na ako doon, no? Kung wala pang bata, agoy. Agoy. Sorry ang mga imno nun. Mapupordoy ako dito kung wala tong bata. Lakas uminom eh. Hindi na ako malakas uminom, hindi Dati? dati. Lakas siya uminom. Malakas ako uminom dati, pero ngayon wala na. Gurangchi na eh. Dapat mag, Nakita na tayo. ng crush niya. Oh, no. Sabi ko, uy, ano yun, mahayaan mo. Ganyan talaga yun. Tinanong, oh. Oo, doon, no? Sus, no? Parang ang mukha niya, maliit, pero parang mukha ng Ginoo, ah. No? Ano, mabait ang mukha. Oo, pero hindi natin alam. Ay, wow. Nag-hope siya, guys. Nag-hope, pero hindi alam. Hindi alam ng crush na crush niya. Hindi, crush ko lang naman yun, buing. Crush ko lang kasi yung katawan niya parang ano ba? Ano, No? skinny na. Oo. Hindi skinny, may muscle, no? Mm. Kinilig siya kanina. Ito na kami sa bahay, tulog si Holly. Kukuha lang ako ng napi, then si Tin. Ayan yung car niya. Magdadrive na siya. Kasi punta kami dun sa bahay ng friend namin. Kukuha lang ako ng napi ni Holly. Dito kami sa bahay ni Tin. Ninintay ko lang siya kasi may kinuha lang siya sa bahay niya. And after nito, diretso kami dun sa bahay ng friend namin. Doon kami magdi-dinner. Si Holly pala, tulog pa rin. Ayan, and nakuhaan ko na siya ng napi. I-change ko siya. And yung cotton candy, ayun, kunti lang yung nabawas nila. Tingnan nyo yung wipes ni Dion tsaka ni Holly. Lilinisin ko yan mamaya. Hintayin lang natin si Tin. Ayun na, sundan na natin siya. Miss na tayo. Papa, we're here. Come. I'm here at home. Not our home. Well, Other house. Come on. whose house? Tita... Stay. Not Tita Christine. Not Tita Christine, Papa. Other Tita. Come on. Pawis ka na, Baba. Mainit sa car. Come on. You're right? You feel better, Papa? Okay, come on. Let's go. May mga kids dito. I'm moving my Okay, come on. Done? I'm moving my baby. Yes, you can. Come on. Switch baby. Which baby? Frozen or the pink one? That one? Right up, What's her name? boy. Bolly. Okay, Bolly. Lakas pa rin ng hangin. Ang baba. For spring, Mom. Ha? For spring. Okay. Okay. Wait for mommy. Mahangin din dito. Yeah, open the door, Papa. Okay. Say hi. Say hi. Hi, Tita. Hello, Tita Wiwi. May work ka? May work ka? Wala. Sayo. Mahal pa rin tawag din? Dito na kami, guys. Hi, ate. Nagkita kami kanina dito sa ano is doon sa saan nga yun? Sa yan? Yes, tita. Mahihayin si ate. Ayan, may chicken, rice. Ready na yung food. And pork sinigang. Oh my God. Pork sinigang. Yummy. Baba.
Nasa Adelaide. Puno yung napi niya. Parang hindi siya umiihi. You're very red, Baba. Ang red ng face mo, oh. Sinigang. close na ko na. Sinigang. Wala naman na siya trabaho. Hindi mo naalam. Hindi ko din alam eh. Sana tinext niyo ako. Oo. Na ano ate yung... may... Oh, bakit di mo dinag si ate? Di ba tinext? Sinang ano nila, mga anak. Sana twins. Baby, it's hot, ha? Bitaw, no? Gusto ko pero ano, Sana twins na dahil. ayaw ko yung risky daw. Nakita na din ako akong crush dito. Hindi pa siya makaget over dun sa crush na nakita niya sa way. Kinikwento niya. Okay, Baba. Sana ka na in the Yun father? palang isang crush ko dito sa Montgomery yun. Iyak Ako ko. din. High school. Ano lang high school ba, no? Holy Mga tinawad, basta ang mga crush din mo. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen, Papa Jesus. Thank you for my food. Iyak ko. Nag-video call pa noon. Oh. Wow. Honey, I'm down, down, down. But tell me if you are. Niya, parang daw That's siya veggies, Baba. girlfriend. Okay, you want vegetables? Siya, dedicated niya. Oo, noon, no. Okay, kaya pa. Corn? You want corn? Okay. Unya, kaubay. Kasama Gusto ni niyo Kiki sa ng basketball. corn? Okay, Baba. Doon ko na. Okay, I'll wash your hands first, okay? Kain muna tayo, guys. Ito yung akin. Sinigang. Kinuha ni Holly yung corn ko, tapos may chicken siya. Kain. Wow! She eats corn, di ay? Si Makoy, hindi. Hindi. Gulay, kumakain sila. Ayan siya nga, hiningi niya yung gulay eh. Right, Baba? Gulay makes you what? Ha, Baba? Gulay make you what? Ha? Strong and healthy. Lagi ko tapos na akong kumain. Ang dami kong nakain ng kanin, guys. As in, ang daming kanin. Si Holly, naubos niya yung ano niya, kanin niya. Yung pork. Yung hindi niya naman ginalaw. Mamaya kainin ko yan. Nag-change the Are you still tired, Baba? Ay, ayan yung baby niya, oh. Pero kwentuhan lang kami. Siya, hindi pa siya. Tapos kasi, hindi pa siya makaget over dun sa nakita niya sa bay. Ano natin? Mahal mo na siya? Parang hindi, tumitibok na rin yung puso ko. Kasi nakita mo yun si Crush. Uy! Kanina pa siya nagkikwento. Siya na lang yung kumakain. Lahat kami tapos na, oh. Siya na lang. Kasi puro kwento. Ito naman yung kinakain namin. Grapes, tapos mayroong Pringles, cheese, and... Ano to, Twiggy. Is it Twiggy? Twiggy to, no? Twiggy? Ano? Oo, Twiggy. Oo. Yummy, Papa? Kumakain siya, oh. Yeah, you like... Oo, gusto niya yan. Yummy, Baba? Dalawang magkapatid. Okay. Yum, yum. Dessert kami, guys. Ano? Strawberry ice cream. Ang dami ko na nakain. Parang yung in-exercise ko, baliwala na yun. Kasi, ayan, ice cream. Tapos, mayroon, ano yung isa? Ano yan, Lar? cheesecake. Cheesecake. Pero hindi ako Strawberry cheesecake. Okay, mag-try na lang. Sige, itodo na natin to. Kumain na tayo ng rice. Todo mo na yan. Todo na to. Okay, thank you. So, ayan. Cheesecake, tapos strawberry, ice cream, dessert. Guys, tingnan nyo yung kulay ng ube na ice cream sa Philippines. Para siyang maputla, no? Hindi siya purple na purple. O, ayan. May ube. Ayan yung ano niya, oh, ube. Baka masarap naman ang ano. Lasa. Dapat ganito ang kulay, di ba? Pero ayan ang ano niya, oh. Frozen, parang alamang na. Alamang. Diba? Wala nang diet. Oh, todo na talaga to. Parang alamang na. Hindi ganyan yung ubi na yung halaya. Oo, yung Ayan yung halay. Pag walang food coloring, di ba? Yung natural lang Ate, siya talaga. thank you. Yan talaga siya. Ayan na. Magpa-BP tayo, guys. Kasi ang dami kong nakain. Start! Start na ba? Oh, BP tayo, guys. Tinay pa mo start. So be quiet daw. Quiet, Baba, ha? Why? Why?
Because Langga, nga nung di man i-cooperate ako. ayaw gumana ng BP sa akin. Baba, uwi na kami guys. Ano na? 11 o'clock na. Come on, Baba. Put your shoes on. Oy, thank you, Leon. Thank you. See you. Bye. Bye. Bye, Ate. Tin. Bye, Tin. Okay. No, you can't. Okay, say good night now. I-close na namin yung vlog, guys. Thank you. Please like. Please subscribe. If you haven't yet. See you on our next. Bye. Bye. Bye, guys. Thank you. Walking downtown and I'm okay. He's got it all figured out. It's what they all say, yeah. Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living. But I don't really care what they all say. It's easier said than done. That guy trying to live through life, but it all comes down to you. You are my anxiety. It's more than a feeling. You were never meant for me. But now I gotta keep it. Walking downtown and I'm okay. Eyes on me, I don't know what to do, so I smile and I wave.